Ay na, yung atang may suit ko ng daman. Ni, natoy, bagal gam sa amoy. Ni, pagkutay. Ni, may katay. Oh no! Pagkutay. Sino nagtabal tuyan? Nagkasangin. Oh no! Huh! Nakaw! Nakultabo na napaw! Kasano ato yan? Nice. No. Madi ato yan. Tapi ko dip ni Mercedes. Oh no! Kasano ato yan? Nagkasangin, George. Paano mo nagpapukis yan? Yan, sarado mo. Oh no! Ayos, taktong nakalukat. Yahoo! Brad, papugis man. No. Papugis ka, boss? Perde ka, Andres. Nakakamit tao eh. Nag-apply ito yung barbero din say. Ano kaya mga po, guys? Sus, ang tiwala ka niya. Paano sa balay? Kumakamuka, madingkat ni Maday. Talaga. Nagkatupagpapukisak, nang gusto ti makitak, nagkasangin. Inyan, nakasirama nun. No. Ayos, ang customer na. Boss, papukisak man. Sige. Ito ko kapilat ta. Ayos, yung nga tanamat na pukis ko. Ano nga kahit mga pugis, boss? Pukis sa mambaan, nakapamitaw eh. Kinatural, sakti barbero to eh. Ano pugis ka? Sus, papagawan, nagadong makitag pukis. Si kayo pa'y. Baka muka madim kahit di Maday. Di ba, Hernandez? Di ba, dito eh. Nagkasangal, palang gilain. Sayangin ko na lang no dati first customer ko. No. Andres, dana pong isa man? Kung pa ba? Hindi si pala kumatay muna, kaso matras mo. Ay na, parehas na mo lang nga talaga. Nabutngan mo lang kanya. Ayos, surbulate, papukisan ako. No. Mga boss, babalang papukis. Ano nga kahit mo pugis, boss? Si kayo manayin, pukis si Bayo, di ka lang tatar, di kayo manayin. Ano din say? Nagpapugis ka? Ako sa bari pagpapugis mo, kung saan nato dito. Natawagan nga si Dan. Hello, Mercedes. Hello, Dems. Mamaya ha, yung date natin. Nice. Oo, Mercedes. Hindi ko nalimatan. Yeah, boy. O sige, wait na lang kita dito sa bahay. Sige, Mercedes. Bye. Ano? Nabawaran din say. Dapat kang tilakad mo. Oh no.
Ano, Dimsey? Rugyan tayo, tama di ka nga mauday. Sige man latan, ayusin niyo pugis kunyak tama di ka babaeng. Undim say, iskay ni bakti bala ditan. Nice. Sige, tuhawan, tama rugyanan tayo. Ano nga tayo tinamat na pukay? Pang dim say, adi to usot ta. Pang, namasaya Andres ta mabaliwan ti pugis ko. O sige, relax ka lang ta, Dimsey, ta banatan may. Nice. Tutoy ala bagay baka, ita ka lang. Woy, sika bahala ditan. Mamalpas akong baak. Sika ngay. Palpalpas mil langin, Andres. O sige, ikam dyan lang baak. Nagkitim ka. Pong, nagtaraki kang dim say. Weh. Pau, nagkumayatin niya. What? Naganti pack niya. Nice. Di ba, nagmay Dimsey? Sagutin na kajar arimim tuyay. Bumbaak! Perfect! Nalpasin Dimsey, ha? Oh, ingkan dim say, baka mauti ka dilakad yo. Sigurado, nakaon. Ops! Ops! Ay, bakit mo nga Dimsey? Ay, mong gayam. Manungay. 120 dim say, tuwa kami mo nagpukis. Oh, tinay, duwag kasutoy. Kaya tanak ti focus nyo Sige, dita kayo na. Tagsa nga kasot ta. Ay, magkari ka dim say. Ito, hindi ka. Apa mo Andres? Dapat magpakita ka dyan araw mo. Dapat at kalugong ka pa lang. Tama surprise mo mutsuna at abarong ang pugis mo. Sa bagay, gusto ko naman Andres. Pang ko naman. Sige, ingkan Dimsey, baka maudi ka pwede papanam. Sige, dita kayo. Gore ka man, Andres. Ito ba? Anadi focus nga pang Andres. Pang lang din pa yan mo. Anadi nga road, Andres. Pangkultakultab. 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 Diba? Mayat? Ayos na kamay satan. Dapat pang 2x2 tahan. Matik. Kacag bata dyan itim siya. La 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 la. Si Dems ata yun, ha? La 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 la. Hi Mercedes. Hi din, Dems. Himala, nakasombrero ka. Bagay ba Mercedes? Oo, bagay mo. Ang pogi mo dyan sa sombrero mo. Tara na Mercedes. Sige, Dems, tara na. Mukhang mamahalin ang mga pagkain dito, Dems.
Hindi naman unay, Mercedes. Sakto lang. Ang gentleman mo naman, Dems. Nice. Aroy. Waiter! Ano pong order niyo, sir? Ano ba yung naimas na makan dito? Madami po, sir. Pa Mercedes, anong gusto mo? Kahit ano na dyan, Dems. Kahit ano na dyan. Sige po, sir. Mami na lang. Okay po. Ang ganda dito, Dems. Oo nga, Mercedes. Pero, mas napinpintas ka. Ang tagal naman. Ito na po yung order niyo, sir, ma'am. Kain na tayo, Dems. Ba't kang umingiti, Mercedes? Ba't ganyan yung gupit mo, Dems? Ito ba, Mercedes? Punks na pugis na to. Punk? Ngayon ko lang narinig yung ganyang gupit, ah. Oo, Mercedes. Itong kakaibang gupit. Ayos ba? Pwede na, pero mas bagay mo yung dati. Ganun pa, Mercedes? Sige, ikaw bahala. Sige na, kain na muna tayo.